welcome back to this channel. We're back again with another video on how to prepare a dish garden. So, una sa lahat, salamat sa lahat ng mga nag-subscribe, nag-comment, at saka nagbigay ng mga suggestions, recommendations, at saka mga requests. So, para sa araw na to, gagawa tayo ng dish garden, and with me is my sister! Tara! So, tuturuan tayo kung paano mag-prepare ng isang basic, simple dish garden. Kaya kung gusto nyo matuto, please continue watching. Hi! Good morning! Merry Christmas! Okay, this morning, ako ay gagawa ng simple dish garden. Ang dish garden ay mga halaman, magkakasamang halaman na magkakasama sa isang lagayan. Okay, yan. Makikita nyo ngayon kung ano-anong mga halaman ang aking kulang samasamahin para sa aking simple dish garden. So, nag-start na ako. Okay, ilalagay ang lupa sa clay pot. Pwede kayong pumili ng pot na gusto nyo, depende sa kung ano yung available. Kasi itong madalas kong ginagamit, dapat ay fast draining soil. Ngayon po ay mag-start na akong maglagay ng plants. And you see, hindi water ang succulent dahil sila ay mamamatay. So, after 5 days pa or 4 days, saka lang water. Lapit na tayo matapos. Ang sunod ko dito ay ilalagyan ko na siya ng pebbles. Kaya ako ay may pebbles dito sa aking tabi. Isang tabong pebbles. After this, ang kasunod po ay dish gardening pa rin using basket. Sa basket naman po ang sunod. Kasi may mga client na gusto kasi nila may hawakan para daw pag binigay sa kanila sa kanilang ninang ay mabibit-bit ng maganda or madadala ng mas madali. Dito yung jar, ilalagay ko na siya sa isang side para makita natin yung beauty of garden. Ganito lang siya. Parang pa-cute lang. Actually, marami namang accessories na pwedeng ilagay sa dish garden. Yung iba. Siyempre, dapat ay malinis yung pagkakagawa. Pag may time ako, yung pot minsan, pinipaint ko pa siya. So, eto na ang finished product ng aking simple mini dish garden.